3 sound 1 1 1. Ilaino ka! Yan, sa kaman! Ilaino ka! May dala! Hoy! Mga pumabuhay ka! Tapos yun, nadapa ako. Then, nadaganan niya ako. Kaya nagkaroon ako ng fracture ngayon sa kamay. Umpisa na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga kaaksyon, mula sa Pamplona, Camarines Sur, isang ginang ang nagpaabot ng kanyang reklamo. Ang hinaing ni Isa Adornado, bali ang kanyang kamay matapos umano itong madamay sa away ng mag-asawa sa kanilang lugar. Ang pangyayaring ito ay nakuhanan pa ng kanilang CCTV na kung saan makikita kung paano pumasok ang isang lalaking may hawak-hawak na pamalo. Ang panawagan ni Iza, panoorin po natin ito. Ako po si Maria Rodessa Olivan Adornado. Noong October 8 po ng gabi, 7 p.m. Sound check 1 2 3 sound 1 1 Ilaino ka! Yan, sa kaman! Ilaino ka! May dala! Hoy! Mga pumabuhay ka! That time po, nakaupo dito yung mag-ina, dito mismo sa ano na to. Tapos dito naman pumasok yung lalaki, dire-diretso siya. Tapos dito siya nakapwesto, dito sa mismong ano, may bintana. Yung lalaki? Oo, tapos yun, bumunot siya sa likod ng ano, ng tubo. Biglang hampas sa babae. Tapos ako naman, nandito ako banda, kaya kitang-kita ko yung pagbunot niya ng tubo. So hindi ko na nagawang sarahan yung pinto kasi ang bilis ng pangyayari. Tumakbo na po ako papunta sa kusina namin kasi yung mga magulang ko nandito. Tapos nung pagtakbo ko, inabutan ako ng babae, nabangga niya ako. Tapos yun, nadapa ako. Then nadaganan niya ako. Kaya nagkaroon ako ng fracture ngayon sa kamay. So ako natumba. Tapos natumba na ako dito. Tapos pinilit ko na lang makatayo para makalabas po ako dun sa... Dito na din po lumabas yung babae. Diretso siya. Kaya po yung dugo, ano, kumalat siya dito. Mga kasamahan nyo dito sa loob ng bahay, ano po yung naging impact sa kanila nito? Ano po, trauma po. Lalo na si mama. Kasi hindi siya sa gabi, lalo na pag gantong yung mag-alas 7 na. Yung parang nag-iala siya lagi, nag-iisip siya lagi, tapos hindi rin siya makatulog. Pumunta na po kayo sa barangay. Ano na po yung naging action? Ayun po, ang ano na lang yung babae na handa daw sila magbayad ng ng damage nila sa akin. Sa 1 month po, sabi ko nga po sa kanila, hindi pa ako makikipag-areglo hanggat hindi pa okay yung kamay ko. Kasi di ko alam, baka mamaya tinanggal na to, may ano pa rin pala, may problema. Kaya kahit magbigay sila sa akin, hindi pa ako makikipag-areglo. Dahil dyan mga kaaksyon, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Iza. Magandang hapon sa iyo, Iza. Magandang hapon po. Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, so grabe itong pangyayari, Isa, no? Nasa loob ka ng iyong bahay ba ito, Isa? Or sa loob ng bahay ba ito nangyari? Loob ng bahay ninyo? Or sa inyong tindahan? Or saan? Sa loob po mismo ng bahay namin. Okay, so nasa loob ka ng bahay na akala mo ay ligtas ka, pero dahil dito sa pag-aaway ng mag-asawa, nadamay kayo, nasaktan ka, at pati yung mga ibang gamit sa loob ng bahay ay naperwisyo din. Yes po. Pati din mga magulang ko na ano din, Okay. na trauma din po. Oo. So, kumusta na ngayon yung kalagayan mo, Isa? Especially yung bali sa yung kamay? Sa ngayon po, hindi pa rin po ako makapagtrabaho. Gawa nga ng, hindi ko, ano pa po yung kamay ko. Hindi pa po magaling.
Matagal-tagal daw po gumaling. Okay. Ano yung trabaho mo, Isa? May printing service po ako. Gumagawa po ako ng mga crafts, mga invitation, mga souvenir, mga picture. Then, nag-arrange din po ako ng mga bulaklak, mga Ayun. bouquet, and sa mga wedding. So talagang kinakailangan na dapat yung kamay mo ay maayos, wala kang nararamdaman para itong trabaho mo, itong negosyo mo ay magawa mo ng maayos. Isa, kailan ba nangyari etong pag-aaway ng mag-asawang ito sa loob ng bahay ninyo? Noong October 8 po, alas 7 ng gabi. So, mag-iisang linggo na din ang nakalipas. Siyempre, ilang araw na din, ibig sabihin, nagkaroon na kayo ng pag-uusap nitong mag-asawa. Yung babae lang po ang nakakausap ko. Okay. Base sa pag-uusap niyo nitong mag-asawa, itong asawang babae, paano daw nangyari itong nagkaroon sila ng away at napunta siya doon sa loob ng bahay ninyo at dito na nangyari etong pati ikaw ay nadamay at nasaktan na? Actually, hindi niya din po alam yung gano'n na lulusubin pala siya ng asawa niya. Base po kasi sa nasabi sa akin ng babae, nakapagsabi daw kasi sa lalaki na pinabarangay daw siya nung dating asawa, which is hindi naman po totoo. Babaeng hinabol niya dyan sa loob ng bahay niyo ay dati niya itong asawa. So, grabe man itong lalaki, no? Itong mister, kung sumugod, akala mo lalaki yung kanyang kaaway. Eto bang mag-asawa ay kabarangay niyo, kakilala o kliyente ninyo dati pa? Kabarangay po namin. So, kilala niyo po itong mag-asawang ito, personal? Yes po. Yung araw bang yon ay naipabarangay mo itong dalawang mag-asawa nung mangyari itong insidente? Yung gabing nangyari po, bali pinablatter po yung yung lalaki. Then nung nakauwi na po ako, kinaumagahan, na po ako sa barangay, hatid ng invitasyon sa lalaki. During that time na mag-meeting na kami, hindi po sumulpot. Bali yung kapatid ng lalaki lang ang pumunta. Ang sabi po ng kapatid ng lalaki, hindi daw po nila makontak at hindi din nila alam kung nasaan na yung kapatid nila. Opo. Pero sa ngayon, ma'am, meron na po bang impormasyon na nagpaabot po sa inyo na disgrasya ka na nga regarding dito sa nangyaring panghabol niya dito sa dati niyang kinakasama? Wala pa rin po. Opo. Pero dun sa asawang babae, meron bang binigay rin na tulong, especially ngayon na meron kang gamutan? Ang sabi niya po, handa naman sila magbigay ng danyos, ng damage nila sa akin. Wala pang kung kailan, kailan sila magbibigay. Okay, Isa, pwede ba naming malaman anong pangalan nitong lalaki at itong babae? Itong mag-asawang ito? Ang lalaki po, ang pangalan, Rogelio San Juan. Then yung babae naman, Meden San Juan. Yan yung mag-asawa partner na nag-away sa loob mismo ng bahay nitong nila Isa. Isa, sinusubukan natin na makausap yung mag-asawa. Alamin natin ang kanilang panig, ngunit tumanggi na silang magsalita. So ayaw nang magpa-interview, ayaw nang makuha yung kanilang panig. Ano yung plano nyo ngayon, Isa? Ang plano ko po ay ituloy po yung kaso sa lalaki. Dahil since hindi naman po siya, kasi hindi naman po basta-basta yung ginawa nila sa amin. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Kapitan Edgar San Juan, ang punong barangay ng Batang Pamplona. Magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Kinukuha sana namin yung panig nitong mag-asawa, kaya lang tumanggi na po na magpakuha sa amin ng interview. Eto po bang mag-asawang si Rogelio at Meden ay kakilala po ninyo? Kakilala. Okay. So, kumpirmado na ito pong mag-asawa ay residente po ninyo dyan sa inyo pong barangay? Opo. Okay. So, madalas po ba silang magkaroon ng away dyan po sa inyong barangay? Matagal na po silang magkahiwalay. Siguro mga mga 5 taon na. May kanya-kanya na po ba silang pamilya? Ano po yung pagkakaalam nyo, Kap? Yung babae po, nasa kanilang bahay. Yung lalaki ang hindi na sumasama sa kanila. So, ibig sabihin, yung babae nandun pa rin sa kanilang bahay, pero itong lalaki, iba na po yung inuuwian. Opo. Okay. Eto po bang si Rogelio, mapanakit po ba talagang tao? Ay, hindi naman po, ma'am. Eto pong ginawa po ni Rogelio, ay sa misis niya lang po ito ginawa o ng beses? Siguro po, dahil ngayon ko lang nalaman na pinagbuhatan niyang kamay yung kanyang asawa, ang babae. Okay. So, ibig sabihin, walang anumang record dyan po sa inyong barangay na inirereklamo po itong si Rogelio? Ay, wala po, ma'am. Kung nangyari siguro niyan, ma'am, dahil siguro kalilibing lang ng ina niya noong hapon na yun. Baka siguro nakainom, kung anong mga sumbong naman siguro tungkol sa kanilang dalawa. Nakausap niyo po ba itong lalaking sinasabing namalo doon sa lugar? Ay, wala po. Hanggang ngayon, wala. Kamusta yung napag-usapan nitong si Isa
at nitong asawa dun sa inyong barangay? Nangako sila na ipagbibigay alam at dadalhin sa akin kung magkausap sila ng biktima. Okay. Kaya lang, hindi sumisipot yung Ruelio. Hanggang ngayon, wala po. So ngayon, kamusta yung status nito, Kap? Miss Adornado at saka si Mabin, nagkasundo na magbibigay ng 30K sa damage ni. So sinasabi niyo po, Kap, na nagkasundo na po itong si Isa at itong si Meden. Opo, ma'am. Ang hindi na lang magkasundo, si Ruelio at saka si Isa. Opo. Dahil wala. Meron po bang barangay kagawad o barangay official na rumispondi po doon sa insidente? Barangay Tano, nandoon nung gabi yung nag-awat. Opo. Okay. Partner, sandali lang kasi binabanggit ni Kapitan na pumayag na si Isa na magbigay ng 30,000 itong si Meden. Tama po, Kap? Opo. Okay, so balikan ko lang, Kap, si Iza, no? Iza, binabanggit ni Kapitan na pumayag na daw po kayo sa 30,000 pesos na ibibigay ni Meden bilang kabayaran sa danyos. Yes po. Ayun. So, ngayon, dahil pumayag na kayo pero inilapit mo pa rin ito sa aming programa, ano yung pinaka gusto mong mangyari ngayon? Sa asawa ni Meden, itutuloy ko po yung kaso. Eto, partner, sa maaring asahan na legal na aksyon laban kay Rogelio, nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon si Police Captain Monica San Juan, ang Acting Chief of Police ng Pamplona Municipal Police Station. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Ayon po sa misis na si Meden, nagtatago na raw po itong si Mister. Nananakit po dito kay Isa. Ano po yung maaring mangyari dito, ma'am? Po, magre-reklamo, ang pwede niyo pong ikaso, complaint po namin, pinag-prepare po namin is frustrated parricide at saka Republic Act 1962. Pero pagdating po kay Fiscal at sinabi niya na mas mataas ngayon yung nasa RPC, yung frustrated parricide, at mas mababa ang penalty ng 9262, baka po i-absorb na itong 9262, depende po kay Fiscal. Ano naman po yung pwedeng isang pangkaso ni Isa laban po kay Rogelio? Dito naman po kay Ma'am Rodessa, ang pwede na niya pong i-file na identify namin dito is yung physical injury against po kay Rogelio. Aside po dyan, Police Captain, sa nababanggit nyo po na 3 kaso, eto po bang trespassing? Dahil pumasok po itong si Rogelio sa bahay po ni nila Isa, pwede din po ba itong isampa laban kay Rogelio? Sa trespassing po or trespass to dwelling, ang elements po kasi ng trespass is against the will of the owner po ng establishment or private property. Sa instances po na ito, wala pong ganong approach. Biglaan lang po ang pangyayari, pumasok po si Mrs. San Juan, Middle San Juan doon sa bahay po ni Miss Rodessa, kaya po sumunod ito si Rogelio. Hindi naman plinano or hindi naman po ginusto or hindi naman nasa plano nitong si Rogelio na pumasok, so hindi po yun pasok doon sa trespassing. Sa akin, ma'am. Pero yung mga na-damage na kagamitan po sa loob ng bahay nila Isa, pwede po yun ihabol ni Isa at pwede pong singilin ito pong si Rogelio. Pwede po itong sa civil damages po. Depende na po kung i-approve. Malinaw po. Malinaw po. Sige po, Ma'am Police Captain Monica, sasamahan na lang po namin itong si Isa sa maaari niyang pagsampa ng kaso. Maraming salamat po, Police Captain. Makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyo pong tanggapan para po sa formal na pagsasampa ng kaso nito pong si Isa. Maraming salamat po. Napakinggan mo si Police Captain. Etong reklamo mo ay tutugunan at inihintay ka na lang sa kanilang tanggapan. Sasamahan ka ng aming team para makapagsampa ka ng kaso laban dito kay Rogelio. Kung meron kang mensahe ditong kay Rogelio na hindi na nag-appear, Sana po makipag-coordinate siya sa amin kasi nagbigay na nga rin po ako ng contact number para kung sakali man pwede niya kaming makausap. Hindi naman po kami mahirap kausap. Kami din po, ayaw din po sana namin ng mga ganito kasi ang namin, nung una pa lang sa mga kapatid, magipag-coordinate sana sa amin. Ito po talaga mauwi to sa magkakaso po kami. Opo. Galing na mismo sa inyo, Isa, ay hindi nakikipag-coordinate itong si Rogelio, kaya ano pa man, ituloy mo na yung kaso laban kay Rogelio. At kami ay aantabay sa inyo, mag-a-assist kami sa inyo para maisampa na itong kaso laban kay Rogelio.